Welcome to my guys. For today's video, meron na naman tayong bago sa mata, bagong-bago lang dito sa Davao. Bagong motor, Force 150 Fi. As usual, kapag tayo ay nagre-review, syempre walk-in lang muna. Pinakaunang napansin ko itong CBS na nakatatak sa kanyang tapaludo combi brake system. Ang angas para sa isang RUSI. Naka dual path caliper na rin to sa front. Tingnan nyo naman, may speed sensor. Sukat naman ng kanyang gulong 110 by 70 by 13. Naka-tubeless na rin yan para pag ikay bumangking, hindi ka na ma-overshoot, kamote ka pa naman. At dito talaga ako naangasan sa kanyang headlights. Tingnan nyo naman, aggressive na aggressive, sharp na sharp yung looks, maangas. Sinamahan pa ng carbon-like na plastic niya. Hindi na talaga mapagkakamalang RUSI. Pero RUSI pa rin to. Naka FI emblem, naka LED headlights. Sino ba namang hindi mabibighani sa ganda ng Force 150 Fi na to? Mga boss, mga sir, mga ka-helmet, kung gusto mo ginani nga class, nasa link ang comment section. Panarbaho na mo. Sa tambutso naman, tingnan nyo mga ka-helmet, ang ganda, quality, premium looking na muffler. RUSI ba talaga to? Syempre RUSI pa rin to, pero may quality na. Hindi ko talaga mapigilang himas-himasin ang butas ng muffler na to kasi nga quality na. Hindi ka na mapapahiya sa mga katropa mo. May napansin lang ako sa monoshock. Premium looking na siya, pero hindi ko alam kung maganda ba ang bounce nito o mas maganda yung bounce ng yutots ng girlfriend mo. At sa radiator naman, tingnan nyo mga helmet, parang radiator lang ng NMAX or ng Click. Ang ganda tingnan, quality looking. Dito naman sa likurang bahagi ng kanyang gulong, meron siyang 130 by 70 by 13. Naka-tubeless na rin, naka-CBS na para kapag ikaw kamote ka. Naka-single path caliper na rin siya, at ito, naka-disc brake ang kanyang likod. Ayos na ayos, ang ganda ng forma, premium na premium ang looks. Siyempre, hindi ka na mapapahiya sa dinidiskartehan mong jowa. At sa kanyang crankcase cover, tingnan nyo naman ang design mga boss, mga ka-helmet. Social na social ang design, parang naka-carbon pero plastic pa rin yan mga sir. Himas-himasin ko, i-zoom ko pa ang camera, i-zoom ko pa ulit. Pati ba naman dito sa tapaludo hindi rin tinipid sa design? Ganyan na ba kayo ngayon, RUSI? Sosyal na ang dating? Mag-iiyakan na naman ang mga basher nyo yan. Silipin din naman natin yung taillight nya. Tingnan nyo naman, premium na premium ang itsura. Parang hindi ka up. May RUSI na plate number. Akala nyo hindi RUSI, no? Ha! Naisahan kayo ng isang RUSI. At para malaman nyo kung ilang liters ang kasya sa kanyang compartment, tingnan nyo naman yung kamay ko. Hindi ko madangkal ang kanyang compartment. Ang laki, hindi ka na mabibitin kung ilalagay mo ang iyong helmet. Parang kakasya dyan. Sa tingin ko'y pwede ka nang mag-swimming sa laki ng compartment ng motor na to. Tingnan nyo naman. Siyempre, hindi pa to nakakilis kasi nga budget nilang motor na to. So, kitang-kita nyo yan. Ito yung susian niya. Simple lang. Pero ang design ng motor, premium, hindi tinipid.
Bahala na ganito ang susi, basta ang gasolina nandito. Kung alam mo kung ilang litro ang kakasya sa gas tank ng isang motor na to, pa-comment na lang dyan sa comment section para malaman ko rin at malaman ng ibang viewers natin. Dito naman tayo sa kanyang handlebars. Kung ano ang makikita natin, quality na kaya ang kanyang mga switches, ang kanyang mga brakes. Oops, kita nyo to? Bago lang to sa RUSI, ngayon ko lang to nakitang may ganyan. Adjustable brake levers, yung kanyang throttle, quality na talaga. Sa switches naman, parang pumipindot lang ako ng switch ng isang NMAX at Honda Click. Quality na. RUSI masyado naman ginagalingan. Iiyak na naman yung mga diehard branded user nyo dyan. Dito naman sa kaliwa, meron din siyang brake fluid master. Naka-hydraulic brakes na pala ito, kaliwa kanan. May hazard switch na rin, high and low. Left and right switches. May horn na rin dito sa baba. Ang ganda na talaga ng quality ng switches niya. Meron na rin tayong passing light dito. Dito naman sa kanyang dashboard, parang naka-TFT display na to mga ka-helmet. Kung alam nyo, comment nyo lang dyan sa baba. At dito naman sa manubela, kitang-kita nyo naman, hindi tinipid sa design. Ganon din, carbonated design. Hanggang dito na lang ang review natin mga ka-helmet kasi sobrang haba na. Ito na lang, tatanungin ko na lang kayo, anong masasabi nyo sa quality ng isang RUSI ngayon? Pa-comment na lang. Island born nag-uulat. Peace!